mga ka-charm, Marianne here and I'm back for another video. Pero bago ang lahat, mag-subscribe muna kayo para ma-excite naman tayong gumawa pa ng maraming video. At ang gagawin natin sa araw na ito ay magre-review tayo ng isang product na pang-IC. Ang i-review natin na product ay ito, ang WHIPPIT cream ng Bakersfield. Ipapakita ko sa inyo kung paano ito gawin at para din ito sa mga nagtitingi-tingi na hindi gustong ubusin itong WHIPPIT cream at kung ilang grams ng WHIPPIT ang magagamit natin kung i-convert natin ito sa cups at kung ilang grams din ang magagamit natin na tubig at gagawin natin ang step-by-step procedure ng WHIPPIT cream by Bakersfield. Kaya without more talk, let's do it! Okay, gagamit tayo ng weighing scale. Weighing scale na ganito para sa pag-weigh ng mga ingredients, sa pag-weigh ng WHIPPIT at ng tubig. Una, ikakat natin yung WHIPPIT cream. Dito lang sa dulo niya, sa every sides niya lang. Kada sides niya. Titimbangin natin yung gamit natin na panglagayan ng WHIPPIT at saka tubig. Titimbangin ko muna tong cups na to at saka ibaback to zero natin pagkalagay nito. Ang grams na to ay 22 grams. Pipindutin ko lang yung pair at saka back to zero ito. Okay, lagyan na natin. Titimbangin na natin ito.
always remember that believe in the power of your willingness and God will always do the rest. Bye-bye.